mo kanyang 24 na eh. Ano dito ba? Nakando? Ano nga to? 24 yung matya. Ba? Kita lang. Lalak mo ba? Lalak mo ba? Napag-check. 24 na rin tas yun. Ano ba? Big Ventosa yan. Yes. Ha? Oo. Panay-panay po. Mata-mata. Matinit ang kamar. Diba? Ano buhay? Ano ba? Sige pa? Sige. Dos. Sige. Tres. Yes. Papasok mo ka. Siya pa perfect. Papasok ko lang eh. Yung baso nga rin eh. Naminom namin baso. Mahal na. Pag mapili naman. Yan, ito. Ang kape malaki. Sige mo tang. Sige mo eh. Uy, yan hindi ka ng mga pataklay. Yan yung mga pataklay. Yan na kay Pampers na tatanggos na doon pajama na Larry Manike. Ay, kalublog nyo naman, ano? Nabutan yung stroke. Ah, Yung stroke. Butan. Yan ka makapampers tang? Yeah. Yan ka makapampers? Tuloy yung pagkinan. Pampers ka na eh. Makapampers ka li. Ano yung bibitanan na eh. ah. Kaya makapampers. Mag-very good siya. Gala, may stroke. Kaya pa may stroke ko eh, grabe. Sinablim, bawi ko tao makalakad. Tagpangat tagpako mo kung kayo tayo. Buwan, tanga na eh. Yung naka... Uli mag-isadyaw, kikirot kayo Mm. lapan mo eh. China, bebak na eh.
Kaya meron tayo, Kevin. Kung si Ichigo, at ako. Mabasil. Yata kami ng dambam eh. Na titigdo yung me. Ulay tangke pa. May nawa ka pa mo ba yung tikto ah. Matibay ba eh. Tibay na ba oh? Mao. Yaman ka yun. Ngayon magdali, matibay yan. Sabi na naman, ganito pa. Tama rin mapalitan ngayon, eh. Mapalimang kepan. Sige, sa lesson yun, magpatulog ka mo. Nada. Kaya harap po. Sa lesson yung magkano kepan. Di ba? Nakalimutan ka mo dito. Di ba? Yan ba yung may stroke? Hindi, butik ko nga rin, manyo ko lang ng big. Kumanya po. Kaya tanda ako gusto mo. Ano mama, kibuta kahit tabalang mo. Kayang dala may aking patitog. Dirira ako sa bulan na kanya. Wala na bag na. Namasahin bag na. Hindi ba kasi nung bago talaga, yung stock ko, hindi ba rin, hindi ba rin, ay ba, lunas na eh. Hindi ba rin namangailangan yung therapy, di ba? Ano na, yung mag-therapy. Tsaka ano yung matutod yung ba't hindi sa mag-benches ako matutod ba na Sana yan muna. Sanay ka mo ito. kaya ako yung matibigay mag-benches Sanay po ito. hanggang kahit ko rin bitin ko yung tama na yun nakikipang malay na Malamig siya nilita ng tayo. uy hanggang tailor kami may naiyan mahaba siya may naiyan Manalabas ba kaya? Manalabas, di ba? mahaba siya